Magandang umaga ulit sa inyo mga bata. Gaya ng sinabi ko sa inyo nakaraang video, ang susunod nating pag-uusapan ay tungkol sa division of decimal numbers. Okay, sabi ko sa inyo, ang bawat operations ng mathematics ay may kaakibat na mga rules na dapat tandaan. Unang-una, in division of decimal numbers, we have to follow so many rules. Isa-isahin natin yan mamaya, pero papakita ko lang sa inyo. Una, make your divisor a whole number. Number 2, move the decimal point in your dividend as the same number of decimal places you move in your divisor. Third, place the decimal point directly above the decimal point in the dividend. Place the decimal point in the quotient directly above the decimal point in the dividend. Then, number 4, divide. As you divide whole numbers, may naka-close open parenthesis ako dyan. DMSB. Di masabi. Okay. Additional, add 0 in your dividend if necessary. And if necessary, round off to the required place value if it is a repeating decimal. Okay. As you move on with our lessons, malalaman nyo kung bakit may mga repeating decimals or non-repeating decimals. Okay. So, kailangan natin i-round off yan to the nearest or required place value. Okay. So, let's move on. Division of decimal numbers. Okay? Gawa tayo ng example. Example. We have an example. Number 1. We have an example. Burahin ko ito para may malinis tayong pagsusulatan ulit kasi maliit lang ang space natin na ginagamit. Okay. We have 3 examples na meron akong 3 example na hinihanda. Unang-una, what is 1 and 2/10 divided by 0 and 75 hundredths. Number 2, the quotient of 3 and 5/10 divided by 0 and 35 hundredths. Number 3, find 1 and 5/10 divided by 0 and 75 hundredths. Madali lang lahat ito. Yan. Itong sign na ginagamit nito is division. Okay. Dito tayo sa number 1. Okay? Number 1 muna tayo. Ano ang sabi ng rule number 1? Make your divisor a whole number. By the way, asan dito ang divisor? Siyempre, ang divisor yung number na i-divide. Ilalagay ko lang sa proseso or sa method sa nakikita natin na yung long method na posisyon sa pag-divide. Okay, kopyahin ko lang ha. Okay? 1 and 2/10 divided by 0 and 75 hundredths. Now, ito yung long method. Kasi kung gumagamit kayo ng calculator, makukuha nyo kaagad ang sagot dyan. Okay? Pero, yun na nga, nag-aaral tayo, so sundin natin ang rules. Una, make your divisor a whole number. Sir, saan po din yung divisor? Okay? Ito po yung divisor. Okay? Yung number na magdi-divide. Ano naman pong tawag natin dito? Ito yung divisor. Ito yung dividend. Dividend po ang tawag sa number na i-divide. Okay. Now, gawin mo raw itong whole number. 0 and 75 hundredths. Paano mo gagawin whole number yan? Okay, ibaba natin dito, isulat natin. Ang 0 and 75 hundred, gagawin mong whole number. Paano? Paano natin malalaman ang number ay isang whole number? Ang number ay whole number kapag walang decimal point. Ibig sabihin, tanggalin natin ang decimal point. Tanggalin natin, burahin ganyan. Okay. Ayan, whole number na.
Hindi po ganon. Hindi po binubura ganon. Okay? Paano pong process? Etong decimal point, i-move mo siya sa pinaka-rightmost portion. Ililipat mo siya. Lipat. Move to the rightmost portion. So, magiging 75. Okay? Take note. Etong decimal point, inilipat mo rito. So, dito na ang decimal point natin. Kapag ang decimal point ay nandito na sa kanan, pwede mo nang burahin ang decimal point kasi wala naman siyang number na susunod. Whole number nga, di ba? Ngayon, yun ang rule number 1. Okay? Rule number 1, make your divisor a whole number. Okay. Proceed. Anong sabi? Move the decimal point in your dividend as the same number of places you move in your divisor. Ang ibig sabihin, kung ano ang movement mo sa iyong divisor, ganun din dapat ang movement mo sa kabila. Ibig sabihin, ilang number ang tinalunan niya? 1, 2. 1, 2. Dalawang number ang tinalunan niya. So, ibig sabihin, kung ilang number ang tinalon niya, ganun din karami. Ang number na tinutukoy ko po dyan ay yung place value. Position ng number. Place value na tinalunan niya. Dalawang place value ang tinalon niya para maging whole number. So, ang sabi dito sa rule number 2, okay, move the decimal point in your dividend as the same number of places you move in your divisor. Ilan ang talon niya? 2. Okay. So, dahil 2 din ay tatalon mo rito. Ito ang 1 and 2. Oops, hindi nakita. Sorry. And 2/10. Magmumove ka rin ng 1, 2. So, magiging, bakit naging 120? Kasi walang number na nakalagay. So, to indicate place value, lagyan mo ng 0. Okay? So, ang ating 12 ay naging 120. Okay? Naintindihan? Okay. Then, nagawa na natin ang rule number 1, ang rule number 2. Okay. Burahin ko lang muna ulit para malinis. Okay. Mamaya sa sample number 2, sabayan nyo na ako. So, ang bago na isusulat ko 75, 120. Okay? Diba? 75 tsaka 120 yon. Now, ano ang sabi sa rule number 3? Place the decimal point directly above the decimal point in your dividend. Asan ang decimal point natin dito sa dividend? Nandito sa kanan. Ang sabi niya, ilagay mo raw sa taas. Sa quotient, ito kasi posisyon ng quotient. Okay? Ito yung quotient. Okay? Dito yung quotient. Ito ulit, ano ito ulit? Divisor. Dividend. At ito ay quotient. Quotient po ang tawag sa sagot. Okay? Sa sagot ng division process. Okay. Burahin ko lang ulit para malinis. So, again, ulitin natin. Meron na tayong 120 divided by 75. Decimal point, decimal point. Ngayon, ano ang sabi ng rule number 4? Divide as you divide whole number. Okay? Paano mag-divide ng whole number? DMSB. Di masabi. Ano yun? First, divide. D stands for divide. M, mamaya, divide muna tayo. Ilang 75 makukuha mo sa 120? Ilan? Isa lang. Okay?
So, M. Anong M? Multiply. Ang sagot i-multiply sa divisor. 1 times 5. 5. 1 times 7. 7. Then, anong sunod? S. Anong S? Subtract. Ang dividend subtract, bawasan ng ating divisor na minultiply sa ating quotient. 0 minus 5 cannot be 1 from 10. 5. Okay. 1 minus 7 cannot be this, then magiging 11. So, 11 minus 7, 4. I-remainder ba natin? Ay, sorry, nakalimutan ko, may isa pa pala. B. Okay? Ano tong B? Bring down. Ano yung bring down natin? Yung number na susunod. May number ba tayong kasunod? Wala. Dahil decimal place, ano nga sabi natin? Magdagdag tayo ng 0. Itong sinasabi, oh. Add 0 in your dividend if necessary. Kung kailangan magdagdag ng 0. Okay. So, B, bring down 0. Yan. Now, 450 divided by 75. Ilan? Ilang 75 makukuha mo sa 450? 75, 150, ano pa? 7. Ilagay natin 7. 7 ba? Ilan? Okay. Para hindi tayo mahirapan, bibilangin natin 75, 150, 300, dalawang. Pwede tayong mag-add dyan eh. 75, 75, di ba 150? Now, yan ang tinuturo ko sa face-to-face. 150. So, ilang 75 ng 150? Dalawa. Eh, 450 yan. O di, kasya na yan. 4 na ito. Magiging 300. So, 4 pa lang tong 300. Dagdagan natin ng dalawa ulit. 150. Okay, dalawang 150. Magiging ilan? 0, 5, 4. Yan ang tinuturo ko sa mga bata sa face-to-face. Tinuturuan ko sila paano mag-divide ng mas madali. Okay? So, ilan ang nabilang natin lahat? 2. Ang 300 ay 4. Ang 150 ay 2. So, ilan lahat? 6. Hindi ko sila tinuturuan ng trial and error. Okay, now, divide, multiply ulit. 6 times 5, 30. Okay? 33. 6 times 7, 42. Plus 3, 45. Then, S. O, diba? S. 0 minus 0. 5 minus 5, 0. 4 minus 4, 0. May number pa ba tayong i-bring down? Okay? May number pa ba tayong i-bring down? Wala na. So, dahil 0 ng sagot, ayan. Okay? So, napakadali, di ba? Another example. Okay? Kuha ulit tayo. Ayan. Example number 2. The quotient of 3 and 5/10 divided by 0 and 35 hundredths. Okay. Now, ilagay ulit natin sa long method. Okay? Ano ang i-divide? Yung 3 and 5/10 i-divide sa 0 and 35 hundredths. Now, make your divisor a whole number. Ang divisor gawin mong whole number. Paano? Ilipat mo sa pinaka kanan. Ilang number ang tinalunan? Ilang place value yung tinalunan? 2. Kasi sabi sa rule number 2, move the same number of decimal places as you move from your divisor.
Yan. Dito na siya. Wala ka nang nakikitang number. So, ano ilalagay mo dyan? 0. Okay? Hindi ko nabuburahin yung ginuhit-guhit ko para makita nyo. Then, put your decimal point directly above your dividend in your quotient. Now, ano na ang ating bagong divisor? 35. Okay? Ano na ang bago nating dividend? 350. Okay? So, para mas malinaw, iangat lang natin ng konti. Sige, isulat natin ulit. Meron tayong 350 divided by 35. Again, di masabi. Okay, di masabi. Division, napakahirap, di masabi. 35. 350, 35. So, ang unang dalawang number, kakasya ba? How many 35 you can get from 35? Siyempre, isa. Yung sagot natin directly sa number na ginamit natin, yung last number na ginamit natin sa pag-divide, yung dividend natin. So, sa ibabaw siya. Okay? So, 1 times 35, 35. Nakalimutan ko magbanggit. D, tapos na tayo. 35 divided by 35. 1. Then multiply. 1 times 35. Then subtract. 35 minus 35, 0. Then, may number pa tayo ha. Hindi po tayo tapos na. Kasi may B pa. May number pa po tayo. 0. 0 divided by 35. May makukuha kang 35 sa 0? Wala. So, yan. Yan. Okay? Ngayon, kung gusto nyo i-check, gumamit po kayo ng calculator. Pero hindi ko sinasabi na bago kayo mag-solve, mag-calculator na kayo. Solve muna. Subukan nyo munang mag-solve. Mas nakakatuwa kaya pag natuto kayo mag-divide na walang gamit na calculator. Okay? Next. Dito tayo. Find, number 3, find 1 and 5/10 divided by 0 and 75. 75 na naman. 75 hundredths. Bakit kaya ganon? Okay. Now, dividend natin 1 and 5/10 divided by 0 and 75. Okay. Again, make your divisor a whole number. 1, 2. Dalawa. 1, 2. Dalawa din. Okay? Okay. Okay, linisin natin ulit. Sa baba ulit tayo magsusulat. 150 ang bago natin na dividend and 75 ang bago nating divisor. Then, divide. First, dalawa ang ating, kalimutan ko magiting kanina, na dalawa lang ang ating divisor. Tingnan nyo ang unang dalawa, kasya ba? Pag hindi kasya, isama nyo ang pangalawang number. Ang susunod pala, yung pangatlo. So, how many 75 you can get from 150? Again, di masabi. Ngayon, 75, sabi ko, pag hindi mo nyo kaya ng mabilisan, mag-add muna kayo. Okay? 5 plus 5, 0, carry 1, 14, 150. How many 75? Ayan, nakita nyo, 150, 150. How many 75 nakita nyo? Isa, dalawa. Dalawa. 2. Okay? Etong decimal point. Decimal point. Kalimutan ko, sorry ha. So then, nakadivide na. Then M, anong M? Multiply. 2 times 5. 10. Carry 1. 2 times 7. 14 plus 1. 15. Then, S, subtract. 150 minus 150. 0. Then, B, bring down. May bring down pa ba tayo? Wala na. Dahil wala na, anong ibig sabihin ng X?
End of the equation. Hindi yan ibig sabihin na zero na, sir. No. Pag sinabing end, pag sinabing x, end of the equation, ibig sabihin, tapos na. Wala nang number na susunod. Alright. Mahirap gawin? Napakadali, di ba? Ang dali lang. Subukan nyo kaya. Okay? Bibigyan ko kayo ng 1 minute para mag-solve bago ako. Okay, kayo naman. Ayan. Kuha po kayo ng notebook. Okay? Kuha kayo ng notebook. Pwede nyo tong stop muna ang video. I-play nyo na lang ulit mamaya. Okay? I'll give you 1 minute. Mag-ooras ako rito. 1 minute. Tingnan ko kung na-solve nyo na. Ayan. Uurasan ko rin kayo rito, ha? Habang sinasagutan nyo yan, okay? Habang sinasagutan nyo, remember ng mga sinabi kong mga rules. Uunahin ko ulit. Okay? Sorry ha, tatakpan ko yan. Pero ipapakita ko. Make your divisor a whole. May kulang. A whole what? Sorry ha. Okay? A whole. Ayan, tingnan nyo na. At least nakikita natin. A whole number. Make your divisor a whole number. Okay? Ayan. Diba? At least nakita ko. Make your divisor a whole number. Then, move the decimal point in your dividend as the same number of decimal places you move in your divisor. Okay, natakpan ko ang ano nyo. Kopyahin nyo lang ulit. Sabi ko, pwede nyong balik-balikan yung video. Then, place your decimal point in the quotient directly above the decimal point in your dividend. Number 4. Divide as you divide whole numbers. Di masabi. Ano ibig sabihin? Divide, multiply, subtract, and bring down. Then, number 5. Add 0 in your dividend if necessary. Number 6. Round off to the required place value if it is a repeating decimal. Okay. Now, ingay ni sir, natapos ng 1 minute na nag-iingay. Now, let us solve. Isa-isahin natin ha. 1 muna tayo. Okay? Ilagay natin sa long method. 8 and 5/10 divided by 2 and 5/10. Okay? Now, gawing whole number ang iyong divisor, isang place value, isa lang din. Okay, then point directly above. Okay. Now, how many 25 you can get from 85? 25, 50, 75. Ilan? 3. Okay. Then, wala akong naisulat. Di masabi. Divide. Multiply. 3 times 25. 75. Then S. Subtract. 5 minus 5, 0. 8 minus 7, 1. Wala nang number. Pero hindi pa tapos. Hindi pa X. Okay? Walang number. So, anong gagawin? Yan. Add 0. Yan. Ayan ang decimal point nyo. How many 25 you get from 100? 25, 50, 75, 100. So, we have 4. Okay? Then, divide, multiply. 4 times 5, 0. Carry 2. 4 times 2, 8. Plus 2, 10. Then, subtract. 100 minus 100. 0. So, wala nang i-bring down. Wala nang number.
End of the equation. X. What is your answer? We have 3 and 4/10. Did you get? Okay, nakuha nyo ang sagot? Parehas tayo ng sagot? Sana nga. Next, number 2. Bura ulit ako. $16 divided by 0 and 5/10. Meron tayong decimal. Okay, move. Oh, wala tayong decimal. Saan ang decimal point natin? Yes, nandito sa tabi ni 6. Okay? Nag-move tayo ilang place? Isa. So, magdadagdag tayo ng isang 0. Okay? Ilagay na natin dito. Baka makalimutan. Okay. So, meron tayong 5 na divisor and 116 na dividend. So, 16 divided by 5. 3. 6 ang ginamit natin, so tapat ni 6 ang 3. Okay? Then, 3 times 5, 15, minus 1. Meron tayong number. Bring down 1. 0. 10 divided by 5, 2. Then, 5 times 2, 10. May number pang ibababa? Wala na. Kasi decimal na yon at wala na ring iba pang number. X. End of the equation. Okay? So, our answer is 32. Parehas din tayo ulit. Okay, next, number 3 na tayo. Okay, number 3 na tayo. 21 divided by 0 and 25 hundredths. 0 and 25 hundredths. Okay. Gawing whole number ang ating divisor. 1, 2. Dalawa. Wala ulit tayong decimal point. So, nandito siya. Ilang place value ang tinalunan niya? 2. So, dagdag tayo ng 2 0. 1, 2. 2 0 na yan. Huwag na tayo maglagay ng decimal point. Sige, ilagay pa rin natin para masanay tayo. Ilagay nyo lagi para masanay kayo. Okay? So, burahin ko na to, ha? Hindi na ako magre-rewrite ulit. Ayan. Whole number na siya. Okay? Okay. So, meron na tayong 2,100 divided by 25. Sabi ko nga, tingnan yung unang dalawa. Kasya ba ang 21? Dito? Hindi. So, isama mo 0. So, ilang 25 makukuha mo sa 210? Sabi ko nga, ulit, divide. So, kung hindi nyo kaya, sabi ko, add lang kayo. 25 plus 25, ilan? 50. 50 maliit. Ang 50, dalawa to. Di ba? Dalawang 25. Another 50. 50 na sulat. Another 50. 100. Ilang 25 mo 100? 4. 210 yun. Di lagay mo 100 again. 200. Okay, dalawang 4, di 8. Ayan. Tingnan nyo. Madali mag-divide, di ba? So, 210 divided by 25 ay 8. Saan ko ilalagay yung sagot? Very good. Sa ibabaw ng unang 0. Bakit? Kasi ito yung huling number na ginamit. Okay? Kaya kapantay niya. Okay? 8 times 5, 40. Bring down 0, carry 4. 8 times 2, 16 plus 4, 20. Nag-multiply tayo. Next is subtract. 210 subtract 200. 0, 1. May natira pang number, kaya bring down. Okay?
100 divided by 25, 4. Okay? 4 times 25, 100. 100 minus 100, 0. May number pa ba na ibababa? Wala na. So, end of the equation. Okay? I hope na meron kayong natutunan sa topic natin ngayon. Okay? Maraming salamat. And I hope you enjoy doing your modules. Sana masagutan nyo lahat ng mga problems na nasa modules. Okay? Thank you!